Inilunsad po sa lungsod po ng Dagupan ang College Behind Bars, isang scholarship program na inilaan para po sa mga persons deprived of liberty o yung mga PDLs. Ito po ay epektibo sa bisa ng nilagdang Memorandum Agreement sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP at University of Luzon. Layon nitong mabigyan ng pagkakataon ang PDLs para sa oportunidad na makapag-aral sa kabilang na kasalukuyan na kalagayan nila. Nasa 30 mga PDL scholars ang pilot beneficiaries sa naturang programa. Samantala, aasahan ng serye ng mga aralin mula sa universidad sa pamamagitan ng online training sessions. IFM News. IFM News. IFM News.